Good day, Pajaffers! Welcome back to our YouTube channel. So ngayon, titignan po natin kung makakabawi ba si GM Duda laban kay Wesley. Ito po yung second day ng rapid match nila na kung saan kailangan pong manalo ni Duda para ma-force yung blitz tie break. While si Wesley naman, kailangan niya lang ay 2 points. So bale 4 games po ito. Pag naka 2 points si Wesley, tapos na po. Uuwi na si Duda kahit nasa bahay siya. Ayun. So, bago natin simulan, please subscribe to our YouTube channel. And like this video to help our channel grow. So, ito po, ito po yung laro nila. Ito yung game 1. Puti dito si Duda and itim si Wesley. So, makikita natin kung makakabawi ba kaagad si Duda or tatabla or matatalo si si Duda. Pero hindi ko muna sasabihin, syempre. So, dito po, ang tinira ni Duda ay C4. Nag knight F6. Knight C3 and then e5 ayan so ganito po yung opening nila english defense pero mas sikat po ito na reverse sicilian ayan mas sikat siya as reverse sicilian kasi usually pag english pwedeng mag c5 ganyan or may mga g6 lang pero pag nag e5 yung variation na ganito ang tawag po dito reverse sicilian ayan parang sicilian kaya lang lamang ng isang tempo yung puti So after e5, ang napiling variation ni Duda ay g3. Pa-Jaffer's variation po ito. Ito yung laging tinitira ni I.M. Bishop b4, Bishop g2, and then castling. While, while yung setup naman ni Wesley dito, parang Rosalimo po or Russian system, ayan. Nilabas yung Bishop dito. After knight f3, e4. Ayan. So, parehas nilang alam to hindi po ito bagong linya, lumang linya na po ito. And then knight g5, kinain, kinain rook e8 ayan. After rook e8, equal lang po yung position na ito pero may bishop pair si Duda. Kaya lang yung pawn structure niya hindi po ganun kaganda. So ito po yung mga sikreto ng position na to. And after castle at 6 na pair sa yung knight dito sa h3. So sa unang tingin, pangit po yung kabayo dito sa h3 pero madali yung bumalik sa laban with the move knight f4 and knight d5 after knight h3 ang tinira dito ni Wesley nagdevelop lang nag knight f4 and after d6 knight d5 so ito po bookline pa rin hanggang ngayon sa master level ayan pero dito tumira ng novelty si Wesley so yung old move po dito ay bishop f5 ang tinira po na novelty ni Wesley ay bishop e6 ayan so pinapakain tong pawn ayan kasi after bishop e6 to ni Duda And after Queen takes F6 kinain po ito. So dito medyo sumasayad si Duda kasi akala niya ang gagawin ni Wesley is Bishop takes C4 and then pwede siyang tumira ng something like Bishop F3. May bishop pair po siya and nawala na yung double pawn structure niya dito. Ayun. So medyo masaya siya kaya lang bigla siyang nagulat. Tumira si Wesley ng Bishop H3. yan Kahit ako magugulat diyan. Baka mapaano pa ako, malaglag pa ako sa upuan. After bishop h3, wala na siyang nagawa. Ayan, nag bishop d5 siya. Mas pinili niyang i ikip yung bishop na light squares. Ayan, light squared bishop. Kasi pag nag bishop g2 siya, kakainan siya dito. After queen, king takes g2, queen e6 ang mangyayari. Merong fork. Masisira po ang structure niya pag ito yung dinepensahan. While pag nag e3 naman siya, papangit po. Ayan, bad bishop siya, ang dami niyang buta sa light squares. Kaya ang ginawa niya, nag -bishop d5 na lang siya. Ayan, at isa pa po pala, pag meron pong bishop pair yung kalaban nyo tulad dito, may bishop pair si Duda, pag na-exchange po yung isa dyan, usually, pangit po yung kalalabasan. Ayan, mawawala po yung powers niyan. Para yung may hidden powers eh, pag dalawa sila magkasama. Pero pag na-exchange na ganyan, papangit. Kaya napili ni Duda is tumira ng bishop d5, nagpa-quality. Ayan. Pwede naman po yan, eh, lalo na kung gusto mo talagang manalo para magkaroon ng imbalance sa position, and mas malaki yung chance manalo kaysa yung equal lang na walang bishop pair tas equal material and then yung pawn structure pangit pa. So, good decision by Duda but hindi po ito gusto ng engine, syempre. So, after Queen F1, Knight, F5, Knight A5, E3, and then C6. Ayan. So, ang problema lang dito, kahit may bishop pair si Duda, very close yung position. I mean, yung mga pawns niya nakabara sa mga bishops niya. Ayan, kung uh, yung bishop na to mailalagay dito, napakalakas po niyan. Kaya lang nakabara nga yung mga pawns. Yan lang po ang pangit sa position ni Duda. After bishop g2 nag a6. So bb5 na po si Wesley dito, nag a4. Oops. A4 queen g6 e4 and then knight b3. So, ito na po, na-exchange niya isang bishop at medyo lumalabo na yung panalo dito para kay Duda kasi pag na-exchange yung bishop, wala na yung bishop pair. E yan nga po yung ano niya, yung asset niya sa position. Eh. So, pag may bishop pair kayo, try niyo wag i-exchange kasi mawawala yung hidden powers ng bishop pair. Ayan. So, after queen takes c1, nag-b5. Binubuksan na ni Wesley, sinisimplify kasi quality up po siya. So after B5 may interesting line dito si Duda. Na yun nga yung ginawa niya, nag E5. Ang threat po nito is kakainin tong C6 at the same time, pag kinain tong E5, kakainin po itong B5 and meron pong pin dito sa A8. So dito po try nyong hulaan kung anong tinira dito ni Grandmaster Wesley So. Ayan, so try nyo pong hulaan kung ano yung ginawa niya dito. So bago ko sabihin Paalala ko lang, meron po kami bago yung channel membership. Check nyo po sa main YouTube channel page namin. Okay, so sasabihin ko na po kung gusto nyo pa na mas maraming oras, ipost nyo lang yung video. So after E5, hindi po kinain ni Wesley ito. Ang kinain niya ay ito. So pinaano ano niya, na fork ulit yung dalawang rook nyo dito. And after Bishop C6, napakalupit. Meron pa lang rook AB8. So ang threat po nito is rook B1 pin po yung queen dito. And pag nag rook a1 dito si Duda, kakainin lang ito. And wala na pong lamang na pawn si Duda. So buong buo, quality up si Wesley, talo na po ito. Kaya ang ginawa na lang ni Duda dito after bishop text e8, rook b1. Yan, na pin na yung queen. And after rook a1, losing na po ito. And kalungkutan para kay Duda, after pawn takes e5, a5, queen d3, Rook E1, Queen text D2, Rook E5, Queen C3. Lamang pa ng isang pawn si Wesley dito, pass pawn pa, and after ilang moves, ganito po yung nangyari. Rook E4, G6, Bishop C6, Queen B3, Rook E8, King G7, Rook C8, C3, and after Bishop E4, para pigilan yung pawn, tiniraan lang ni Wesley ng Queen E6. At after ng tira na to, nag na lang po si Duda kasi fork, hindi na madepensahan, talo na po siya dito at ito po yung game 1 nila na kung saan kailangan bumawin Duda with the white colors na talo po siya kay Wesley. At dahil dito, isang panalo na lang si Wesley or dalawang tabla. Pero as of now, ongoing pa po yung round 2. Ayan, so updated na updated po kayo habang uh, ginagawa ko tong video na to. So, ito po yung game 1. So, tingin nyo ba makakabawi si Duda sa game 2 or tuluyan na siyang malalaglag sa tournament na ito. So comment down below and hopefully nag-enjoy po kayo sa video na ito and natuto kahit papano. So hanggang dyan po muna tayo. Maraming salamat po mga pajaffers!